magandang umaga sa inyong lahat diyan. So ngayon guys, sa hindi inaasang pangyayari, yung ating gamit na cellphone ay nasira. Ayaw mag-charge kahit bago yung kanyang charger. Ayun. So ngayon, dahil ayaw niyang mag-charge, napabili tayo ng cellphone ng hindi oras para lang may magamit tayo. Ayan. So ito yung ating biniling cellphone guys, Tecno 10 Pro Spark. Ayan. So ang kanyang memory 256 GB plus 16 GB. Yan. Tapos dito sa likod 32 megapixel, tapos 88 GB gaming processor. Ayan. Tapos meron siyang 50 MP megapixel ultra red camera. Ayan. Yan ang kanyang nasa loob ng cellphone guys. So itong cellphone na to ay nakuha ko ng 700 real. So kung susumain mo sa Philippine peso, so nasa 7,000 o 8, nasa 8,000 plus na siya guys. Ayan. Ganitong cellphone. So ito ang kanyang, tingnan natin ang kanyang cellphone guys. Pero binuksan ko na kasi dun sa store ito kanina, kasi para mailagay yung screen protector. So meron na siyang protector sa likod, tapos meron na rin siyang protector sa harapan. So ayan guys, ito ang kanyang nasa loob. Ayan guys. So kompleto na rin siya. Subukan natin yung camera. Ayan. Sa likod camera. Ayan guys. Ba't lumala po? Ayan. Malabo siya pag tinututukan mo ng camera dito guys. Malabo yung Samsung. Ayan. So lumayo na lang tayo. Ayan. Camera sa likod guys. Tapos camera sa harapan. Sabi yan. Ayan. Camera sa harapan guys. Ayan. Kung nakikita nyo, kita nyo sarili natin. Ayan. Kuha tayong dito sa likod. Ayan. Halos kasing laki lang sila guys. Mahaba ng konti sa Samsung. So kompleto na rin ang kanyang gagamitan. Meron na siyang Facebook, meron na siyang Twitter, doble. Meron na siyang Twitter, meron na siyang YouTube, WPS Office. Ayan, meron na rin siya. Ayan guys, halos kompleto na. Magda-download ka na lang ng konti para pang edit. Ayan. Ayan yung kanyang YouTube guys. Tapos wala na lang dito Twitter, TikTok meron na, Twitter wala. Ayan.
to, naka apps update. Huwag na munang i-update. Wala pa naman signal yan eh. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan guys, sa walang sawang pananood sa ating mga munting video at sa walang sawang suporta. Ayan guys, ayan, sa kagagawa ng ayaw mag-charge ng cellphone, napabili tayo ng hindi oras ng cellphone. Ito naman ang kanyang gamit guys. Ito yung 1 year warranty niya. Ayan, 1 year warranty. Tapos ito yung mga manual. Ayan, manual niya. Ayan, charger. Ayan, bago USB pa rin yan. USB. Ito, manual pa rin. Tapos ito siyang pin. Ito yung kanyang pin guys. Ayan, pero hindi na natin gagamitin to, alas parehas lang naman eh. Ayan. Tapos ito yung kanyang charger, USB charger. Tapos ito yung kanyang headset. Okay na to. Yan, balik na natin to. Hindi naman natin kailangan pa naman to. Yan, balik. So nalaglag ang kanyang pin. Ba't nalaglag? Nalaglag to. Kaloko. Yes guys, ayaw na bumalik. Napunit yata yung papel kaya nalaglag. Naku, napagastos tayong di oras guys. Napunit pala yung papel eh, kaya pala nalaglag. Napunit pala yung kabitan eh, kaya pala nalaglag yung kanyang pin guys. Ganda na kanyang ano guys, ganda ng wallpaper niya. Yan, astronaut pa yung yan, kompleto na rin siya guys. Kompleto na. So ang i-download ko na lang siguro dito yung Messenger. Wala siyang Messenger. Wala siyang Messenger lang naman ang wala rito. At saka yung mga editor natin wala pa dito. Ayan, yun na lang ang mga i-download natin guys. At para kompleto siya guys, ayan, bumili na rin tayo ng power bank. Ayan. So ang power bank na to ay 20,000. Para matagal, para pag nasa biyahe o sa trabaho. Ayan. Ito siya guys.
Ayan. Dalawa ang USB niya. Ayan. Pero meron din siyang USB ayan, fast charger. Sa alagang 140 guys. Ayan. Ay, napagastos na hindi oras dahil sa hindi na mag-charge yung isang cellphone. Ayan. Pero ganun pa man, ginagawa pa rin natin yan guys, kasi kailangan pa rin naman natin yan eh. Ayan. So hanggang dito na lang muna tong video na to guys. Maraming salamat sa inyo dyan. More power sa inyong lahat dyan. So guys, ang kuha paggabi. Ayan. Ang nabili nating cellphone. Ayan. Ganyan po siya kaliwanag guys. Kahit medyo madilim, kitang kita pa rin. Ayan, may shoutout ulit. Maraming salamat.